travels, with hand around handling, thinking about the moment we broke the news. And a woman walks by eating cold McDonald's fries and wearing the perfume that you use. Another woman and a man are kissing long after the tubes you walk through. And he says something as she laughs, putting her hand lightly on his cheek the way you used to, and it looked like you. And you were laughing too, and he was kissing you. And I remember why I fell in love as that couple merged in some new view. Gusto mo makita lahat? Yan, motor ng ano yan. Motor ni Madam. Tapos yung motor... Kasi may nag-report lang din po sa amin, ma'am. Tapos nagpa-vlog po kami sa barangay. Sinabi naman. Bakit sinabi niyong ako? Ay, baka kayo ang kasuhan ko. Huwag niyo sasabihin yung pangalan ko. Dahil kami dito, hindi kami umaano ng sasakyan na hindi amin. Hindi ba pwedeng pag-usapan sa barangay, ma'am? Nakaharap naman po sila sa dagat ever. Ay, hindi ko ano si Kapitan. Sama na lang tayo doon kung ano. Samahan na lang, anak, ay, mama niyo po? Ako. Pwede po bang samahan na lang po? Taga saan ka ba? Sa bayan lang po. Ano pilido mo? Saan sa bayan? Sa may Palabay compound lang po. Malabay kong pa. Baka itong mga sinasangla sa kanila. Bakit? May silang laban sa sakyan dito? Wala naman na. Ito, saka yun. Ma'am, baka Ano pwede ba samahan sasakyan mo? Motor? Motor po. Eh, motor. Kotse yung isinangla sa anak ko eh. Ma'am, baka pwede pong samahan na lang si nanay. Sige. Payag naman po. Payag naman po. Samahan po kayo dun. Ako na lang. Tara, sama kayo. Samahan niyo na lang. May... Hindi ako sasama dyan. Kung hindi nyo lilinawin, hindi ako ano. Hindi ako sasama dyan. Ako na lang. Lilinawin. O, para po pag nagkasuhan. Ako na lang ang haharap. Sumama lang kayo. Dali. Tara na. Ayoko nga umarap ng ganyan. Maano yung pangalan ko dyan. O, ako nang pipirma. Tara na. Halika na lang. Napula kayo sa ating. Happy birthday! Happy birthday po, Mama! Tulalaya mo tayo. Ginawa niya ako din matakuhin sa'yo. Sorry na, napaputusan lang. Happy 69th birthday, Nanay. Nay, picture ka. Nay, gusto nilang gawing mas special yung iyong karawan para mas maging memorable po ang iyong ika-69th birthday. Nay, flower po. Okay, so, dahil, ano ba na po lang, dahil yung mga dito at mas magpalang po sa loob at mas tahimik po, ipapasok po muna natin yung mga handa sa loob before po natin ipagpapatuloy ang ating program. Ipapatuloy po natin yung programa, ibabalang po natin yung mga handa nila doon, and then papakinggan naman po natin kung ano yung naging side niya sa ginawa nating prank sa kanya. Kung nagalit ba talaga siya, kung na-prank ba siya, kung naniwala ba siya, or Naalala ako, baka ma-high blood. Sabi ko, high blood yan. So, natatakot din po ako kanina, baka may sakit siya sa puso or what. Kasi may na-surprise din po kami na gano'n na may sakit po siya sa puso. Kaya nag-aalala din po ako kanina. Kaya ngingiti-ngiti na lang po kanina. So, ipasok po muna natin yung mga handa. Halika dito, Nanay. Halika ko nagtatapos ang surprise. Nakikita niyo po ba lahat ng details dyan sa cake? Nanay, lahat po ng pwedeng mahugot dyan sa cake. Pwede po bang pakihugot, Nanay? Lahat, Nanay, na pwedeng hugutin. Hala, ano kaya yun? Wow! So, may pamani cake po si Nanay. O, sinamahan na ng mga apo. Sige, Nanay, hugot pa. Sige, Nay, hugot pa. Hugutin po. Sige, Nay. Dami naman. Yes, Nanay, mas mahaba, mas maganda. Or, ano gusto niyo, Nay? Mas maikli or ano gusto niyo? Mas maikli or mas mahaba? Mas mahaba, syempre. Okay.
happy 69th birthday po. Thank you so much po. Okay, so ipagpapatuloy po natin yung second part ng ating programa, which is tatanungin naman po natin si nanay kung ano po yung naramdaman niya or ano po yung naging reaction niya nung sinabi natin na nandito yung nawawalang sasakyan natin. So, Nay, it's time to give your side naman po. Ano po yung naging reaction niyo? Sa totoo nga, nagalit ako. Nagalit ako. Hindi ko akalain kasi na ganitong may sa buong buhay ko 69 years old na ngayon. Pero ngayon lang ako nakatingin ng ganitong sorpresa ba. Tapos hindi maganda kasi yung pasok mo. Sabing merong nanakaw na sasakyan. Yun lang. Salamat. Thank you. Pasensya kayo kasi hindi ko talaga yun inaasahan. Okay. Dinigla mo kasi ako. Ganun talaga, nanay, para po, syempre, before namin iaabot yung surprise na galing sa mga tao na nag-effort po na gustong gawing mas special itong gabi ninyo, na mas special itong kaarawan ninyo. Syempre, medyo kaba-kaba muna. Okay, so, may idea po ba po sa nagbigay po Mga papo nila. Okay, so hindi naman po kayo nagkakamali, ma'am, dahil sila nga po talaga nag-contact sa amin para po mas gawing special po kaarawan. Okay, so syempre hindi po makukumpleto ang ating programa kung wala pong magbibigay ng message. So tinatawagan ko po si Ma'am Diana. I-message po para po kayo. Lapit na lang po kayo para po magkaroon ng picture. Happy birthday, Ma! Sana happy kayo sa birthday. Thank you, sobra. Ayan, more birthdays to come at sana maging healthy pa kayo para maalagaan niyo pa yung marami ninyo. Thank you, thank you, thank you. Picture po kayo, ma'am. Ate, I may excuse niya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Next naman po si... Ay, sama si Lola. Salas na si tatay. Eh, mama! Nanay, birthday! Okay po. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Dalawang naman kayo para Mr. and Mrs. Okay po. Siyempre, tatay, hindi ka na po aalis dyan. Ano po yung gusto mong sabihin kay nanay? Message mo po para kay nanay. Sige na po. Nay, etay. I love you. Sana Happy totoo. birthday! Ano ba yung... ko na yung Happy birthday, happy 69th birthday. Saan po nagkaroon, tatay? Tapos kiss. Ikaw mo kami ni Nay. Okay. Napicturean na. Next naman po si Ma'am Daki. Ano, tumalira po. Lyra daw. Ay, Lyra. Ayan, lakadit na switch daw. Wala si mami ko kasi. Ikaw na. Yan ang pangalan na anak. Andy, halika rito. Ano gusto mong sabihin kay nanay? A picture. 1, 2, 3. Tingin ka sa camera, bebe. Next naman po, si Ma'am Bea. Yeah. Yan. Masakit kasi siya. Next po natin si Ma'am Andy. Sexy mo, Andy, oh. Andy! Halika dito. Tatanggal na yata pala. Ano sabi mong sabihin kay nanay? Ito ang ano. Ito ang importante. Nakuna ng picture dyan. Halika na mo. Yung kanunong picture. So, ito kami dalawa. Picture. Wala kaya. Say happy birthday, nanay. Ano? Happy birthday, nanay. I love you. Thank you. Hug mo na si nanay. Hug mo si nanay. Hug na. Hug, kiss, nanay. Wow. Yan ang Yes, balloon. Yes, balloon. Bunso po. ito ang bida Ito, eh. pinaka-bunso ko ako. Wala na. So, okay po. Ayan, cellphone ko.
Okay, so yun po yung mga taong nagbigay po ng message para po sa inyo. Para po mas maramdaman niyo po yung pagmamahal po nila para sa inyo. So, bahala na gusto mong sabihin kay nanay. Siya si Levi. Anong gusto sabihin kay nanay? Thank you, nanay, sa pag-aaral ka sa amin. Ano pa? Happy birthday. Pag-aaral sila sa amin. Sa pag-aaral. Happy birthday, dear nanay. Mag-bless na tayo. Happy birthday, nanay. Love you. Love you. Picture mo na kay nanay. Love you daw. Ay, picture daw muna, Levi. Siya si Devin. Nag-bite na naman. Halika dito, Devin. Halika dito, Devin. Okay, ikaw din naman. Halika na. Anong gusto mong sabihin kay nanay? Okay, so inaanyayahan po namin kayong lahat na tabihan niyo po si nanay as we sing a happy birthday or birthday song sa kanya and make a wish. Siyempre, hindi po makukompleto ang birthday celebration kung hindi po natin siya kakantahan ng birthday song. So, sa lahat po ng apo ni nanay na nandiyan sa loob, labas po muna kayo, ganun din po sa kanyang anak. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay, make a wish and blow the candle. Dito na nakasarap, Nay. Oh. Okay, so, happy 69th birthday, Nay. So, syempre, before po natin tapusin ang programang ito, may gusto po ba kayong sabihin sa mga people na nagbigay po ng extra effort para po sa inyo? Masasabi ko lang, thank you so much sa plant ninyo sa akin. Thank you, mga anak ko. Hindi ko alam kung sino-sino pa. Si Daki, si Delilah, si Dayan, si Tikang. Thank you so much. Apo ko na yun. Tapos yung tatlong babae, anak ko yun. Maraming salamat sa inyo dahil talagang pinasaya nyo ako kahit pinagalit nyo muna ako. Salamat at ngayon ko lang talaga naranasan yung ganitong birthday na surprise. Thank you so much. Pasensya din, anak ko. Maraming salamat. Yun lang. Kailan mo na yan? Mamaya na. Okay po. So, halata naman po na napasaya po natin si Ma'am Edita sa surprise po na ginawa po natin para sa kanya. So, sa lahat po ng gustong magpa-surprise, magpa-catering, pwede niyo po i-search or mag-message sa aming Facebook page. Surprise mo deliver ko by Ma'am Maylin Palabay or pwede rin po kayo mag-direct kay Maylin Palabay po. Maylin Quezon Palabay. So, once again, Ma'am, happy 69th birthday. Wishing you all the best and sana po next year magkikita ulit po tayo sa baka another surprise po. Okay, so happy birthday po. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you po. Pasensya. No worries, Ma'am.